Morning guys. Biyahe na tayo. So samahan niyo ako sa maghapon. Pag nakakita tayo dyan ng mga kababalaghan, accident, kukuha na natin para may report natin, may pakita natin sa inyo. Okay guys, mamaya. Okay. So palabas pa lang tayo guys dito sa aming tinitirahan. Araw ngayon ng Huwebes pa. Huwebes. Okay guys, palabas na tayo. Guys, pagas muna tayo. So ganyan kasisipag mga Pilipino, init-init naglalakad, oh. Kawawa mga Pilipino, sobrang init. Kaya mga pilahan namin dito sa Mega Mall, oh. Pila tayo guys dito sa Mega Mall. Nakakuha tayo ng pilahan. Ito. Ayan. Okay, pasok tayo sa pilahan. Ito guys sa pilahan ko. Ito yung building na yun. Ayan, oh. Yan ang pinaka-opisina ng San Miguel. Ayan, oh. Ayan, oh. San Miguel building po yan. Ayan, oh. Kaya mga dito sa Maynila, oh, sinasabi ni Isko na malinis. Sos! Yun ang itsura niya, no? Wala sa ayos ang mga parking. Ito, yung daanan. Yan, ano? Okay guys, papasok tayo dito sa Raon. So ipapakita ko lang sa inyo dito yung mga pilihan dito ng mga ano-anong bagay na puro China made. Pasok tayo dito kasi kung minsan meron dito mga namimili ng mga radyo. Ano, puro yung bilihan. Ayan, oh. Nagkalat dito kung ano-anong bagay, made in China. Ayan, oh. Kaliwat kanan. Sari-sari. Ano? Marami ditong ano, yung dito. Ano?
Buhay Raon. Oh. Sari-sari. Ay, Buhay Raon. Oh. Yan, malalang speaker, oh. Ha? Sari-sari. Dito ka rin makakita ng sari-saring tao na magugulo. Bibintahan ka ng mga piki na hindi gumagana. Ayan, daming radyo dyan, no? Alright. Grabe, no? Kahit ano hanapin mo dito sa Raon, meron. Kahit siguro panundot sa kalan, meron. Dito ka rin makakatagpo ng ano, mga taong hindi pagkakatiwalaan. So, okay guys, pinakita ko lang sa inyo ang loob ng Raon, kung gaano kagulo. Alright. Sa airport tayo mga boss. Pasyal ko lang kayo dito sa airport. Haba ng pila, oh. Dami nang nauwi.
Bye-bye, Philippines. Imagination lang.